kiriman ganda ang tututuro ng mga binuon. Dumamay namin tayo sa may natutun. Simago ang tinutungtungan. Luha nila na naiirito. Ang kaninto'y manong ka na pumuntirya. Ang kaninto'y manong ka na manintis pa. Kung pagpupulangon ang luha naman, pero yung kuya ng tawagin tutugtog. Tila ang sistema hanggang karin yun na. Pero di ang kaninto'y inunok na. Tila ang sistema ang luha naman, pero di ang kaninto'y nagsisinungaling. Para nakasaya At halipot ng saya. mahilig sa mga yan Honda. Ay, tira! Ang nauso yan ang asaya. Halipot ay nasa kay nga ni habal-habal. Ginuulan angay dayon at tunamon singir. Dali magdalalaway kay bangin na madisgrasya. Di man mahulog matulay. Ang nauso yan ang abalo. Walay nagagyan nasa kay nga ni Honda. Ginuulan angay dayon at tun mga driver dali maghinay-hinay kay bangin na madisgrasya. Si Paula mahulog na tulay. Inaano ka man iday, pero di ka man isulay. Gaya kay nais kay iday, bisan luming
Sige.